Gagawin na natin siyang lavender. Mag-isa ko lang gagawin, hindi ko alam kung kaya ko. Makikita natin. So, ito yung gagamitin natin. In-order ko siya from here, dahil Manila. I think. Kung maalalagan. I-mix natin siya. Feeling ko hindi sapat. Pero malipis naman yung buhok ko. Pag hindi sapat, half. Half lang muna yung gagawin. Para kung hindi man sapat, half lavender. Half pink? Hindi ko alam. So, ayun. I-mix daw siya ng 1-1 mixture. She ready. Okay. Ang hirap mo. Saan ko? Ayun. I don't know what I'm doing. Yeah, I think I need to still mix it. Oh! Mix it, hindi itapon. Aloka. Ah! Lord. Mondo heavy. Pirito ni Brad Mondo. Sumapi ka sa akin. Damdahan ako magmukhang isang buong ulo na nilagyan ng tinipon. Sectioning. Diba? Sectioning. Sabi ni Brad Mondo. Wait. Ang hirap. Parang galing-galing yung iba. Ako hirap na hirap. Pwede naman makahirap na hirap sa mga bagay. Ano nang ba? Hindi na yung bago. Slow tayo dun. Sabi nga ni Sansa, I'm a slow learner. But I learn. Pag nag-fall up ang buhok ko, pakalbo na. Sakto naman. Mainit sa Pilipinas. Kalbunas. Makisama ka naman. Okay. Brad Mondo is probably crying in his room right now. Because of how I'm doing this. Naligo ko sa jobs, girl. So, ito na siya. Kaloka, hindi nga kasha yung isang bote. Pinaraanan na lang namin. Meron kasi ako isang bote ng developers. Dinagdag ko pa. Snakes ko. Pero hindi pa rin sapat. So, ang ginawa ay sprayan ng tubig. Tapos, minumaraw na lang yung kulay. Ayan na siya. Nilagyan na nila. Ayan, nilagyan na nila lahat. Tinulungan ako ng kuya ko at ng nanay ko. Yung tagay ko. Dahil, bakit daw hindi sapat? So, yun. Pakita ko na lang yung result after ko maligo. Okay, so, not bad, I guess. No, it's really bad. Pakita ko sa inyo kung saan siya. Really bad. There's like a whole area na hindi nakulayan at all. Kasi at this part, halos puro developer na lang. Kasi yun nga, katulad ng sinabi ko kanina, pinilit na lang namin kung ano yung natitira, dinagdagan ko na lang ng dinagdagan ng developer na meron ako. Tapos hindi na siya kumulay. Kasi syempre wala na ng powder. Ito yung super kumulay though. Pero patchy pa rin. Alam niyo, sobrang patay na pati yung buhok ko. Alam niyo yung mga winis na may kulay. Yung mga winis na may kulay, gano'n na siya. Gano'n na siya. Siguro magmamask ako bukas para naman kahit pa paano. Magka-moisture ulit siya. Kita niyo naman, di ba? Tignan niyo. She did. Ano na siya? Style na rin. Style ng walis tambo na hindi masyadong napintura. Mag-fade pa to. Bigyan ka na lang kayo ng updates. Follow niyo yung social media ko. Lagay ko na lang kung saan man sa screen. Wow. YouTuber ka, girl. Ayun na. Yun yung ending. Sige, post na tayo. Kunyari maganda.